good morning guys. Ayan na ang litson. Pero pinirito na nito Sang. At syempre yung dried fish na talaga. Ayan. At fried rice. Napakasarap po yan guys for breakfast. Syempre ang ihanda ng kape. Ayan, nagtitimpla na si Commander ng kape. Ayan, hindi na makapaghintay yan si Sarah. Kumakain na ng fried rice. Wow, busy-busy ng Sarah ko. Princess Sarah. Kumakain na ng fried rice. Ayan. Kain na tayo guys. Thank you Lord.